Hantay nagpili. Awan, ibaling tayo matlang. Awang at serbida. Angot na palang ni angot probinsyana. Kang angot ko, kakabsat ko. Yan tayo daytoy. Parya pala ng kakabsat. Dahil siya pinatuparpot ko ne. Nagimas sa tati si Dauko. Kil natin tayo, ikan tayo tibag-buong. Laso na! Kamatis. Nag-order na kita iti bag-buong dijay. Filipino market. So, tata makakila kayo. Lawang baglubay, dahil yung Chanel nga perfume. Awan di sayangan tayo, basta awan tigos na laon tayo kakabsat. Inlubsak ko dito yun Probinsyana nga rod. O may kayo makipangan, madamdam makakabsat na dahil tipisi daot. Adupay, tininatun ko dito yun Yasang dahil tayo, makapalok mo ping-ping. Makapatakkel ti buksit. So nga, awan. So nga, dumaktakkel na dati buksit na ti kabsat iyo. Kapapangano ka nga malpas dahil ti nakatadaw. May kayo nga kabsat, tulungan dak. Kaya ko kabsat, tikang kayo. Oh, may bus dahil ko nagkatunin. Pero kumanata ng Pilipinas niya. Kurang pa dahil ti pamilya marunggay ko. Tingin na ato, may kurang pa dahil kay kakabsat. Nung dito'y apat, nagmaymay sana. Biyag ta abroad niya, kanay nagmaymay. Paano ka tanga malpas dahil to'y? Mulay kanyak dahil to'yin Pero alangan garod nga baybayan tayo dahil to'y kat nagbanbanlugan tayo nga paninalali. So amurian tayong aminin tutuan tayo manbigatan. Aguma tayo tatati pariya. Mapurga tayo tatati pariya kakabsat. Nagbasan nga kabsat. Ay na, inabot kak ni may sa oras nga ng pilpili. Narigat magayan si kayo no. Agala kakot. Paru-parutam. Adahan mo nga pilpil yun. Nairaman dagiji. Natatangkon dagiji. At natigigis na. Isungan no, agpili kayo di lalaki kakabsat. Dapat pilyin nyo, na aji. Kumporme latan. Tamadi. Anya ti bagsak na, Di belang. Hantay nagpili. Awan, ibeling tayo matlang. Awang at serbida. Basta dahil ni, napang ko nga pinaro-parod, dapat kumakat pinilik, di nagad adumot lang, tihan nga mabalen, di, alam nung karday tayo, di beling ko. Okay lang, kakabsat na nagadumot dahil din yan. Kung dumot lang maibos dahil din yung, kadunay! Kunta yun! Kilat tayo tigudwana, tapos si kagudwana, laukan tayo tigpalato. Paulit. Dapat tayo muriak dito yung ariwat. Bunga ti marunggay. Kalkalunay ni, Balangag tiwaig, kangkong tiwaig, kakabsat,